Meron tayong pag-uusapan patungkol kay Breaking News Boy. At dito, mga kaiksena, sabi ko nga sa inyo yung isang kahapon ba? Ay, kanina ba? Ipapakita ko sa inyo ang isang uri ng vlogger. Ha? ah Isang uri ng vlogger na kung saan ito ang tunay na definisyon ng bulag na vlogger <laughs> at mahinang utak na vlogger. Halak <laughs> ka! Okay? Tatanggalin ko muna yung stress nyo. Oh, mamaya ako na siya papakita. Ito ay patungkol sa naging uh, balita no na nakaraan ng peking uh, uh, network channelin na Truth That Lies. Walang iba kung hindi yung ano, channel ni Esni Buloy. At syempre, na content ko na nga, idadagdag ko lang to. Ha? Na lahat ng mga nag-content ng kaso about kay Kibuloy na sinasabing na-dismiss, nag-plea bargain si Marisa Duenas, eksakto nang sinabi ko sa inyo. Kaya lang, ah sa pagbaligtad nila, ito na yata ang pinakamalala na ginawang balita sa lahat ng mga DD shit at mga vlogger ni Kibuloy. Walang iba mga kaiksena. Eto na siya. Pag-usapan na natin ang nag-iisa at napakatalinong vlogger ni Kibuloy at ng mga dutae. Walang iba kung hindi si... Travelers! <laughs> <laughs> ready na kayong tumawa <laughs> Shine Ranga Mix Vlog maraming salamat ha Ngayon kung ready na kayo Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa Okay At uh, sunog daw ang mga vlogger ng government O sa madaling salita Nabanggit pa yata ako eh Frederick Valera daw <laughs> Okay Ready na kayo guys O tapos, gagamit din tayo ng video ni Atty. Claire para mas lalo masupalpal ang kabubuhan nitong vlogger na to. Susunugin ko na naman ang katangahan at pinakitang kabubuhan nitong vlogger na to. O, oh, ready? Ah, travelers, unahan mo. Mga ka-eksena. O, okay, ano, reporter ah. Reporter. Wait lang. Mula sa himpilan ng ating programa, nagbabalik para sa inyo mga balita. Live! Brothers Travelers! Pasok! O, balita na da balita na. Okay na Yon kapapasok ho na balita mga kabayan. Bagamat kalalay ko lang ho mga kabayan, hindi ho tayo nagbabalik sa live streaming. O wag mong yung video mo ah, yung katanga mong video. Mga kabayan, at uh, upang ihatid ko po sa inyo mga kabayan, ito ho ang bagong uh, kapapasok ho na... Wait lang ah. Pakibilang nga yung kapapasok lang at uh, breaking news. Basta ba bilangin nyo yung mga sinasabi niya ah. Ito ho bagong... Uh, kapapasok ho na balita mga kabayan ano ho again uulitin ko po kapapasok lang po na balita ito na kung saan mga kabayan uh, na iskoho nga uh, ibalita sa inyo ang napakagandang balita mga kabayan sa inyong lahat again sa lahat ng mga makakapanood ho nito ano ho ato na at uh, panalo na naman po tayo mga kabayan sa ating uh, pinaglalaban muli magandang hapon po sa inyo lahat meron pong good news mga kababayan. Nakailang kapapasok lang ulit balita. Kail ah, paulit-ulit ah. Yun na <laughs> ba yun? okay, tuloy mo nga. Ano pa? O, oh, kababayan, kapapasok lamang po na balita. Mga kababayan, ngayon naman po, eh, ito ay eh, main para kapapasok lang. ko pa. Walan niya ka naman, travelers. <laughs> Hindi <laughs> ko alam kung ano nangyayari sa utak mo. Nakabulbul ka na ba? O. Oh. Oh, sabi ko na eh. Oh, sabi niya pala eh. Ah, <laughs> uh, sabi ko na nga ba mga kabayan oh. at oh. Uh, lang po na balita ito sa lahat <laughs> ng mga mga May breaking news po tayo mga... Ayun na, ayun na, breaking news, breaking news, breaking news. oh, oh, ito na yung kapapasok lamang na balita. Meron po tayong breaking news, breaking news. Oh, breaking news lang na tayo naman, pasok! Mga <laughs> kabayan, Ah. Oh. again, uulitin ko ha, breaking news po ito. Papapasok lang po ng balitang ito mga kababayan. Oh. Ha? Again, oh. uulitin ko po ha. Oh, inulit pa, inulit pa. <laughs> Halak pa. Ano mga viewers mo, bulag? Bingi? <laughs> Halak pa. oh, oh, yan ako, yan ako. Sige, tuloy pa. Oh, kapapasok lang mga balita ito. oh, breaking news po tayo ah mga kababayan. Ito pong babalita ito ay kapapasok lamang ha. Ah. <laughs> oh. Uh, ang breaking news po natin mga kabayan, grabe. Ah, oh, ano yan? Oh, uh, yung mga vlogger ho, unahin ko na oh. muna yung mga vlogger ng mga Marites. Ah, oh, sige. Oh, yung mga vlogger ho ng mga oh, sige. na sinasabi si Pastor Kibuloy daw oh. ay uh, ah, ano yung mga yun, uh, human trafficking, oh. forced labor, money laundering, versus oh. KOJC leader, ano ho. Eh, ngayon sunog kayong lahat. Oh, tandaan niyo yung sinabi niya ha. Sunog daw ako. Alam ko, sunog ako, kamo motor ko. As in, talagang umitim ako dito, kamo motor ko. Pero yung sunog, as a vlogger, para sunugi sa mga pinagsasabing fake news, ikaw yung gonggong. <laughs> Eto ka, oh. <laughs> oh. Ayan, sunog na sunog ho kayong lahat ngayon. Tingnan yung kabubuhan. Paano na sunog ang mga vlogger? Doon pa lang sa sinabi mo, eh. Isa na naman tagumpay ni Kibuloy. Bobo ka ba? Ano ba nasa utak mo, Travelers? Marunong ka ba mag-isip? Nag-play bargain si Marisa Dueñas, tapos victory ni Kibuloy. Bobo lang. My God! Diba? Ano ho? Ah, bago ang lahat, ah, nais nice ko munang mabatiin ho si na Japanese ang pangalan. Thank you, Lord. If it's true, yes. Opo. Uh, double B, ay salamat. Uh, good afternoon po. Ito po kasi mga kabayan, uh, tandaan po natin, uh, yung pong po ng account is based on America. <laughs> <laughs> yung pag daw ng mga asset ni Kibolo, eh ginaya lang daw ng uh, Pilipinas mula Amerika. Gunggong! <laughs> Eh kung talagang, kaya alam mo kung bakit na priest, para maiwasan ni Kibuloy ang magpalipat-lipat o makatakas o makagamit pa ng kanyang mga kapirahan para suporta ng mga katarantaduhan niyang ginagawa sa Pilipinas. Kaya nga lalo siyang nasukol at nahirapang kumilos dahil yung kanyang mga tauhan, kanyang maalagad ay hirap na hirap na. Hindi yan ginaya dahil lang sa Amerika. Bu... <laughs> Alaga oh. <laughs> America ho ito. Tira mo, mukhang gagigi. Alam mo, ito tanda mo, travelers ha. Huwag kang magbablog ng bagong gising. Pag ganyan na nagbablog ka ng bagong gising, tandaan mo, bagsa ka dyan. <laughs> Para, ewan dyan, o lutang ka o. Pinagsasabi mo. Ngayon mga kabayan, uh, dahil katatapos ko lang humag-live, at nag-breaking news lang po ako sa... Oh, breaking news ulit. Ano pa? Pastor Apollo K. Buloy, ano ho, ah, uh, Uh, kaso ni Pastor Apolo Kibuloy mga bayan, ay binasura na po ang kaso niya laban sa kanya sa Amerika. <laughs> Nakita nyo kung ano at gano'ng kakapal ang pagmumukha niyan? ba? Diba? Siya mismo nagsabi, kaso ni Kibuloy, binasura na daw. Paano nangyaring binasura ang kaso ni Kibuloy? Bobo ka? Halak <laughs> ka. Tingnan nyo kung gaano kagarapal mag-fake news itong hindot na ito. <laughs> Sige nga. Aba, kailan ka pa naging abogado, travelers? Ha? Sobra-sobra na yung panluloko nyo sa taong bayan. Ang kapal ng pagmumukha ninyo. <laughs> Di ba? Oh. My God. Disgusting. Uulitin ko ha? Inulit pa! Inulit pa pare! Inulit pa pre! <laughs> proud na proud pa talaga sa katalinuhan niya. Inulit mo pa. <laughs> My God! Sino ba ang ano nito? May asawa ba to? May kamag-anak ba to? Sabihin nyo naman to. Nagkakalat na oh. <laughs> Grabe. Tapos may nanonood talaga. Ew. Oh. Sa Amerika po ang ating pinag-uusapan. <laughs> <What the fuck? laughs> <What the fuck? laughs> Tang inumin mo, traveler, sabi niyo Spirato, duhat flavor daw. <laughs> oh, so, kasi ang sabi ko ng Pilipinas, ang pinaghugutan daw po mga kababayan, ah, nung uh, kanila ho ang ginaya ng ginaya lang kasi ng uh, Pilipinas eh. <laughs> <laughs> Nang gaya lang. Nang gaya lang pala yung Pilipinas sa Amerika. Gunggung -gung ka talaga, travelers. May nagereklamo kay Kibuloy. Ano ba? Halak <laughs> ka. <laughs> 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 Diyos ko naman. Dalin nyo na nga ito sa ospital. <laughs> Tuloy natin. Ano ba? Wait lang, kumalma kayo. Oh yun noong kinaso sa Amerika. Oh. Ha? Ha? Oh, eto na ko, mga kabayan. Kapit na ho kayo. Ay, hindi pa pala 'yun ang balita. <laughs> hindi pa pala 'yun. Ah, <laughs> oh, sige. Sige, sige, sige. Pakita mo. Oh. Papasok lang ho na balita ito. Nangingilabot ko oh. ako. <laughs> <laughs> Nang <laughs> Halak ka. <laughs> Walang yaka kinilabutan ka pa. Ha? Sa bagay, kahit ako kikilabutan ako sa fake news mo eh. <laughs> sa totoo lang, ha? Kakilabot ah, yung ginagawa mong fake news. <laughs> oh. <laughs> Oh, kanakita ho ninyo ha. Oh, ano? Bati muna tayo. Oh, bumati pa. <laughs> Natuwa pa sa kagaguhan niya. Ito paliwanag ho natin. Ay, na ano naman po mga kabayan, si Pastor Apollo Carion Tiboloy. Ito na sinasabi ko eh, ano? Oh. Ito paliwanag ho natin. Ay, hindi po sa Pilipinas 'to ha. Ay, yung pong kinaso po sa Amerika kay Pastor. Ito na po mga kabayan, kapapasok lang na balita. No, kapapasok lang na balita mga kabayan. Uh, ulit ulit naman. Oh, uh, ano yung balita mo? Oh, uh, sige. Huwag na po nating patagalin para po sa ating mga nanonood. Hindi ba nung nakaraan sinabi ko dito, sinabi fake news daw tayo, sabi nung uh, Frederick Derrick D. Frederick Derrick D. <laughs> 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 Alam nyo, hindi ako kaya banggit-banggitin yan. Bakit? Takot siya, napuntaan ako ng mga viewers niyan. Dahil pag yung viewers niyan pumunta sa akin at nakita yung pang dedebang ko dito sa bubundong, <laughs> sigurado, tanggal na subscriber mo. Halak ka. Pag nakita ko at nakita nila at napapatunayan ko yung paano ka maging maging fake news, ay nako. Palibasa po, pu puro bobo kasi nanonood sa kanya eh. Derek Derek D, wow ah. Frederick Derek D, wow, alupit ah. Halak ka. ka pala ah. Oh. fake news pa ha, ako pa ah. Sige, oo. Oh. Pipake news daw tayo, sabi nung uh, Frederick Derek D. <laughs> Frederick Derek D. <laughs> <laughs> Halak pa. Yan lang pa ako naging ano, uh, Derek D, Derek Rose. <laughs> oh. Sige, tanda ka na talaga, travelers. Oh. <laughs> Yung Derek D na vlogger ho ng, ng kabila, oh. na kesyo daw may kaso si Pastor, pag napatunayan mo, eto na, patunayan na natin. Bobo talaga. <laughs> Grabe no. Nakakaya niya. Nakakaya niya talaga eh, no? Nakakaya niya talagang gumawa ng kasinungalingan, no? Oo. <laughs> oh, sige, tuloy natin. oh, Frederick Derrick, di ka pala. Alak ka. Oo. Oh, ano kasi si Derrick Ramsey? <laughs> tuloy natin. Oh, Patunayan oh. na natin mga kabayan, si Pastor Apolo Kibuloy po, mga kabayan, ay absuelto. Kita ninyo kung gaano ka fake news, kailan naging absuelto si Kibuloy? Sige nga, Patunayan mo nga sa amin, papaano na absuelto si Kibuloy? Mukhang lana, swe malaki sweldo niyan. Ano ba kayo, ginaganyan niyan? <laughs> Di ba? oh <laughs> Sa mga sumusunod po sa Amerika na kinasok po sa kanya, oh. eto na nga. Tingnan mm. nyo, isipin nyo mabuti mga Alam na alam natin na hindi na absuelto si Kibuloy. Ang nang ang nangyari ay nag plea bargain lang yung kanyang isang uh, uh, kasamahan, isang KOJC leaders na kung saan pinababalang ang kanyang sentensya para tapos na wala nang kung ano-ano pang uh, atching pag uh, atin sa korte, bigyan ng kagad ng sentensya at umamin yung leader na yon sa ginawa niyang kasalanan. So paano nga mangyayari na victory at paanong si Kibuloy ang naabswelto? Bobo! Ay naku naman talaga. Ay ang hirap talaga pag walang jutak. Oh. Ha? Oh, eto na mga kabayan, huwag na po nating patagalin. Ha? Ah, para ho. Oh, saan kumuha ng fake news? Ayan, yung pinost ko. 'Di ba? Yan yung pinost ko, kinuha ko din sa ano ng SMNI. Anong sinabi? May pangalan ba ni Kibuloy? Wala. Ang sinabi lang ay leader ng KOJC. Pero anong ginawa ng uh, tawag dito uh, Sunshine Media na balita? Hindi nila sinabing si Kibuloy. Natuwa pa sila. Pero hindi naman si Kibuloy. ba? Diba? Hindi nako ako hindi na humabitin yung mga ating mga nanonood. Ayan, ha? Breaking news po tayo. Ang sabi po ng SMNI, just in, korte sa Amerika, binasura na ang kasong human trafficking, forced labor of money laundering versus KOJ's leader. Abangan ang buong detalya sa news, SMNI News Blast. Ayan. Asan na ang pangalan ni Kibuloy, travelers? Asan ang pangalan ni Kibuloy? Ayan. Kapapasok lang po, minuto pa lang po ito. At uh, nais nice kong ipaalam sa inyo na absuelto na po si Pastor Apollo Kibuloy. Ibig sa... <laughs> Narinig nyo? Binasa niya pa yon. Sabi niya, KOJC leaders. Okay? <laughs> Halak ka. Tapos ngayon, pagkasabi niya, si Kibuloy absuelto na. Halak ka. Matindi tama talaga nitong vlogger na ito, kahit kailan. Tapos gusto makipag-aya ng debate sa akin. Anong edad di mo? Tatay ninyo si Lucifer. <laughs> <laughs> Tinalo ko na siya eh. Tatay ninyo siya. Ayun, nakakulong. <laughs> gusto mo makipag-debate ko sa inyo? Ano dinadebate ko sa inyo? Ha? I am the way. Ako andaan, Pag hindi kayo sumunod sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. <laughs> Alok ka. ang <laughs> bug. Bubuta na <laughs> Sabihin, dismissed na po o tinapon na, binasura na yung pong kinaso sa Amerika sa kanya na, ayan ha, human trafficking. Grabe, no? <laughs> Alok ka. <laughs> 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 Sige pa uh, Sulitin mo, Travelers uh, uh. Force labor Money laundering Pero K.O.J. si leader Abangan ang buong detalye sa SMNI Inulit pa talaga na naman K.O.J. leaders Pero si Kibulo yung sinasabi niya Ang <laughs> <laughs> lupi talaga <laughs> News blast Ay, uh. Yan ang sinasabi ko Gaya-gaya kasi kayong nasa gobyerno eh Oo oh oh, ayan, gaya-gaya kasi kayong mga nasa gobyerno ngayon. Kesyo daw. Ayan na isang patunay po mga kababayan, si Pastor Apollo Carion Kibuloy, mga kababayan, ay inosente sa mga paratang ng mga ito. <laughs> Wala, Duke. Travelers, isa kang bulaang propeta, manang mana ka kay, kay Kibuloy. Puputuloy ko muna sa saglit. Na ito, papakita ko sa inyo itong ng uh, video ni Attorney Claire para naman kasi baka kulang baka nakukulangan pa sa akin bilang isang uh, ordinaryong vlogger lang. Ha, baka nakukulangan pa ibibigyan kita ng abogado para malupit at matauhang kalintig ha. Ang katangahan talaga nito ni Travelers si. Eh. Oh. Nadidiin lalo ang umano'y appointed son of God na si Pastor Apollo Kibuloy. Nadidiin lalo, travelers, paano mo nasabing na basura na dismiss, absuelto si Kibuloy. Wala niya talaga tama mo sa utak, matindi. Halak <laughs> ka. Oh. Kumanta na kasi ang matagal ng administrator ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa California sa Amerika na si Marisa Duenas. Alam <laughs> mo kung hahamunin ko na naman yan ng sunugan ng channel, hindi na naman nasagot yan. Magtatago na naman yan sa sayan niyang ano niya, <laughs> ng impong niya. Oh. Dapat mga fact check yan. ba diba? Fact check dapat yan. Tingnan nyo, saan ang galing yung balita niya nayon. Oh. Ner, na yun. Oh. Sir, nabalitaan mo ba? oo Oh. Ang naisiwalat. Mm -hmm. Adik, ko ba, nasa live ko pagkagabi na naabutan mo to, nakatulog ka na. Tulog na po ako. Nung usapang batas pa lang eh. Ba't natutulog ka kasi Addictus Rex? Huwag ka muna natutulog. <laughs> Tutulog ka eh. <laughs> Ay nako. Ito, okay, okay, okay. Hindi <laughs> mo take up. nakita yung pag-take pag up ko ng mga pag-amen ng iba mga KOJ, ng isang KOJ si leader sa US. Oo. Oh. Oh. Mm, hindi po. Hindi pa? Oh. Hindi. Sige. O, sige, so take upin natin. Kasama ka dito sa discussion. Oh. Alrighty. Partner. Kanina nga ay naka yun si Travelers. Gusto kong sabihin, gusto mo magsunugan tayo ng channel now na? Gusto mo? <laughs> Iyak siguro 'yun. Tanggalan pang kabuhayan showcase nun. Halak ka. Pag inamong ko nung halimbawa kanina, no? Kawawa, no? Hindi ba? Alam naman na, hindi sa bagay. Magaling niya naman, no? Halak ka. Makagawa agad 'yan ng channel. <laughs> 'Di ba? Kapal ng mukha, no? Hindi ko kaya yan, pre. <laughs> hindi ko kaya yun. Oo. <laughs> oh. Diniscuss ko ito kagabi. Oo. Oh. Pero hindi ko diniscuss kung anong effect nito dito sa kaso sa Pilipinas. Mm-hmm. Diniscuss ko kasi yung kaso sa US. Oo. Oh. oh. Okay? Kaya yung title ko, may umami na, ibuloy, lagot na. Parang ganun eh. Mm-hmm. -mm. Ba? Doon kasi sa US partner, dalawa na kasi ang umamin. Actually, tatlo na eh. Mm. Tatlo. Isipin yung mabuti ah. Diba? Isipin yung mabuti. Yung... Mga kasama ni Kibuloy, mga nagsi na, eh ang tinuturo nila, walang iba kundi ang utak si Kibuloy. So, kahit sabihin mo pa na nabasura yung kaso ng mga kasama ni Kibuloy dahil sa pag-amin dahil sila ay nagano humingi ng plea bargaining kay Memberlu, <laughs> ba? Diba? At pinasinungalingan nila yung una nilang statement at sinabi na hindi kay Kibuloy 'yan, hindi si Kibuloy 'yan, sila ang umako. Eh uh, dahil syempre, kapag isip nila, sarap buhay nitong hindut na pastor na to ha. Ah. Nakakapalmolib na ng nga't lahat-lahat, kami pa yung may dito. Halak ka. <laughs> o di umamin tayo kahit paano. Mabawasan yung sentensya natin. Wala naman tayong kawala na rito eh. O. Ito na to. Pero syempre, ang malakas ngayon na plant amin ay yung kay Marisa Duenas. Oo. Uh -huh. Isa ito sa parte ng OJC sa US, parang admin to eh. Okay? may unang umamin. Ito, malamang, uh, sa na dinig mo na to. Di ba, ang unang kaso na nadinig natin na sangkot si uh, Pastor Kibuloy, eh yung pagdala ng dollars, partner? No. Oo. Oh. mo ibara. Kaya nga eh. ba? Diba? Kaya natin tinatakil o tinatapik to ay para mas lalong mali maliwanagan yung mga tatanga subscriber ni Travelers. <laughs> Wala na tayong pakialam kay Travelers. Ang pakialam natin, yung mga nalalason niyang utak gamit yung wala naman niyang lamang ulo. <laughs> diba? Dinadaan niya lang sa ganun kahit, ewan ko, hindi ko talaga lubos maisip mga kaksena kasi kayo, kayo nakakasag nakakasagutan ko, kayo sinasagot niyo ako in a critical thinking way. Paano kaya sila doon sa channel niya, no? Oo-oha na lang ng oo-oha ano, no? <laughs> diba? Puro na lang sila, oo nga, oo nga. Puro ganon na lang, no? Kakadiri. Maghapong ikinulong sa Hawaii ang founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Kibuloy matapos matagpuan ng mga otoridad ang undeclared cash sa kanyang uh. private plane na nagkakahalaga ng $350,000. Bukod sa daan daang libong dolyar, natagpuan din sa private plane ni Kibuloy ang mga parte ng baril. Sa ulat ng Hawaii News Now, isa si Apollo Kibuloy sa anim na lula ng Cessna Citation Sovereign. Pero bago umalis, sumakay rin sa nasabing plane ang kosto And border Enforcement Agents. At batay sa mga dokumento sa korte, nakita nila ang undeclared cash na lahat ay $100 bills na nakatupi ng maayos at inilagay sa loob ng medyas at saka isinilid sa suitcase. Nakita rin sa loob ng private plane ni Kibuloy ang mga parte na maaring i-assemble na military-style rifles. Isiniwalat din ng isang miyembro umano ng Waipahu Church na ayaw ipabanggit ang pangalan na nagtungo sa Hawaii si Kibuloy para sa isang concert Lulan din ang nasabing plane ang nagngangalang Felina Salinas, 47 taong gulang na mula sa Makakilo. Eh. Si Salinas lamang ang tanging US citizen na lulan ng nasabing plane. Inaresto si Salinas matapos aminin na mayroon siyang bahagi sa undeclared cash na natagpuan. Sa ilalim ng federal law, ang sino man na may dalang mahigit sa $10,000 sa labas ng bansa ay kinakailangang ideklara ito. Batay sa complaint, $40,000 lamang ang idineklara ni Salinas. At at hindi ang buong $350,000 na narecover. Sinampahan ng attempted bulk cash smuggling si Salinas. Si Salinas ay isang loyal supporter ni Kiboloy. Ayon kay Salinas, kukuha siya ng kanyang sariling abogado. Pansamantala rin siyang pinalaya matapos magpiansa ng $25,000. Ang private plane naman ni Kiboloy ay nagkakahalaga ng $15 million at nananatili sa Hawaii. Inaayos na ng federal government para ito ay kumpiskahin. Sumakay na lamang si Kibuloy ng commercial flight pabalik ng Pilipinas. Yung Bokash Smuggling, yun yung unang-unang new... Di ba? Naalala niyo yan? <laughs> Ewan ko kung bakit hindi alam to ng mga tatangatang ano ni Kibuloy, no? Mga vlogger niya. Nakakahiya kayo? My God. Nasa balita naman, di kayo maghanap. <laughs> 'di ba? Nahuli sa plane, sa jet plane, sa jet. Pero may umako. Natanda mm -hmm. na Yes, apa, apa, apa. Ilina Salinas. Inako 'yon. Kaya pagbalik dito sa Pilipinas, 'di ba? Ang laking ang laking ano noon eh, sa atin eh. Naku, ganyan pala si Pastor. Gano'n pala. Uh Maliban sa pera, may dala pang mga parts ng rifle. Oo. Po-forward ko yan mamaya ang konti. Ah. Ay, hindi, ganyan na pala. Doon tayo sa Marisa Dueñas, Tito Torniclear. Okay na tayo dyan eh. Oh, di okay na tayo dyan sa unang ano eh kay Salinas. Na natili sila sa US. Tuloy-tuloy mm. ang pagsulisit nila. At mm -hmm. pagbibenta nung kung ano-ano. Mm. -hmm. So, yun yung naging trabaho nila doon. Okay. Umami na yung Maria de Leon. Ang pangatlo umami, itong latest, Marisa, mm -hmm. Duenas. Oh, yeah. Nadidiin lalo ang umano'y appointed son of God na si Pastor Apollo Kibuloy. Kumanta na kasi ang matagal ng administrator ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa California sa Amerika na si Marisa Duenas. Nagain siya ng guilty plea at pumirma ng kasunduan sa United States Attorney's Office para mapagaan ang kanyang parusa sa kasong conspiracy to commit immigration fraud. Pasabog ang kanyang mga revelasyon tukol sa pamimekin nila ng kasal na mga Miembro ng KOJC noong 2015. Paano naging absuelto ang kong TV? Punta ka sa Google, punta ka sa website ng FBI. Makita mo nandun pa yung wanted picture ni Kibuloy. Halak ka. Update mo, andun pa rin. Bobo talaga yung vlogger na yun kahit kailan. Eh. Oh hanggang 2020 para manatili sa Amerika. Sa labing anim na pahina ng kasunduan, isiniwala ti Duenas ang modus ng religious group ni Kiboloy. Tapos sasabihin ng ng mga taga SMNI at ng ibang mga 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 tagapagbalita nila doon, 'di ba? Na sinisiraan lang daw si Kiboloy ng mainstream media. Eh ayan nga eh, merong pinirmahan at merong kasunduan. At inilahad mismo ni Duenas yung mga kanya pang nalalaman. <laughs> mga siraulo lang, no? Ganito raw yan, kunwaring ikakasal ang dalawang KOJC member, mm. isang US citizen at isang hindi. Ang goal ay maging permanent president, yung hindi pa citizen ng Amerika. Ang trabaho ni Duenas, palabasing totoo ang kasal. Mm. Pinapractice niya ang dalawang kunwaring mag-asawa para makalusot sa mga tanong ng immigration at makapasa sa citizenship. ...kapag bareho ng permanent resident ang peking mag-asawa. Sunod naman ay peke nilang divorce. Mm. Pagkatapos maghiwalay, ipapaasawa ulit sila sa iba pang miyembro ng KOJC na hindi pa US citizen. <laughs> ang tanong, bakit kailangan maging US citizen ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ? Yan ay para hindi maputo lang kanilang pagsasaliset ng dolyar sa Amerika... ...para sa bogus charity ni Kiboloy na Children's Joy Foundation. <laughs> Ayon naman sa Department of Justice maaaring gamitin ng ating prosecutor ang plea agreement ni Duenas para mapatibay ang kaso laban kay Kiboloy. Mga kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion and sex trafficking of children at bulk cash smuggling ang hinaharap ni Kiboloy sa Amerika. The same. So, Umami ka uh -huh. na may conspiracy. Uh -huh. Lahat ng mga dokumento doon dito doktor nila. Uh -huh. Umami siya doon. So, so ngayon, ang balita na naman dito Yay! Absuelto si Pastor Kibuloy. Oo, parang sinabi. Eh no, tingnan niyo mga kaiksena. Balitan to ah. Welcome development para sa legal counsel ni Pastor Apollo C. Kibuloy ang pagkakabasura ng korte sa Amerika sa mabibigat na kaso ng KOJC leader na si Marisa Duanyas. <laughs> Pero pa na yung pakita kay Kibuloy. Ang gusto nilang i-employ at ipasok sa kukote na makakapanood nito at lalo sa mga tatangantangan nilang mga alagad, eh si Kibuloy ay napawalang sala. Parang si Travelers, engot, di ba? <laughs> o, oh, yun na kagad yung kanilang pinagbabalita. Mm. Nagubuniin hindi lamang ang KOGC kundi maging ang mga netizen kasunod ng pagbasura ng korte sa Amerika sa mga human trafficking, forced oh. labor at money laundering laban sa KOGC leader na si Marisa Duenas. Ayon sa mga netizen, magandang balita ito para sa simbahan at maging kay Pastor Apollo na anilay walang kasalanan dahil imbento ang mga akusasyong ibinabato sa kanya. <laughs> <laughs> Nibiruin niyo yun ah. Mayroon yung ibang tao yung nagkaroon lang ng ano ah, ng inang sinasabi nila development ko no. Eh taon lang naman ang binawa sa ka, uh, sa charge o kaso ni Duenyas eh tuwa na kayo. Hindi nila naiisip na yung pagkakaamin na yon ay maglalaglag at magdidiin kay Kibuloy lalo mga tanga. Hmm. <laughs> Maging legal counsel ni Pastor Apollo dito sa Pilipinas na si Atty. Israelito Torion sinabi na ang pagkakadismiss ng mga mabigat na kaso laban sa KOG's leader ay malaki ang bentahe para sa mga kaso ng kanyang kliyente sa Amerika. No. So, Kasi pa, Parang bumab hindi naman pwede sa bumabaliktad partner. O, oh, tama ba yung bumabaliktad sila hey, doon sa ulang statement ba? nila? Bumabaliktad sila in a way kasi sinasabi oh, oh. sabi nila na totoo yung totoo yung bintang. Oo. Oh, oh. Ang nangyayari ngayon, si siya ay nag plead guilty, no, nag plead guilty. Ay, di dahil, good morning po. Sa lesser offense na false statement. Sa mm -hmm. kind violation ng immigration laws. Hindi. Uh -huh. ang, a- ang, ang, ang mangyayari, ang dating sa akin, yung tungkol sa human trafficking, yung mas matataas na crime, mm -hmm. right, oh, uh oh. -huh. hindi na sila ililitis kasi umamin sila dito eh. Mm -hmm. Sa mas mababa. Oo, uh -huh. totoo yan. Ako yung nagdodokumento. Pero hindi, parang pero hindi ako dapat yung kasuhan na nagpapadala ng tao. Uh -oh. Pero 'yung dokumento, oo, oh -oh. guilty ako diyan. <laughs> uh -oh. Eh paano naman yung uh, ang problema is itong dokumentong ito na mga fake, yun yung dahilan para yung mga tao ay makapag-travel. Uh -huh. At makapag-stay uh, uh, sa US. Okay? So, maliban sa tatlo, wala pang ibang umaamin kasi yung iba wala doon. Iba wala wala sa US. Mhm. Uh -uh. Okay? So, ang tanong dito, ano lumabas nga yung balita dito, yay! Absuelto, <laughs> uh, absuelto ang KOJC leader. Without mentioning sinong KOJC leader. Correct. When we talk about KOJC leader, Marisa Duenas is also a, a, KOJC leader. So, siya, maaaring absuelto siya sa ibang mga kaso, sa ibang mga kaso kasi umamin siya sa ibang kaso. Uh -huh. Siya yun. Hindi si Kibuloy. <laughs> 'Di ba? Grabe, ang galing talaga ng mga vlogger ng mga DD shit. Sabi ni Mama Mighty Baisa. <laughs> oh, 'di ba nga direct doon kilala ang DD shit. Pagiging tanga. <laughs> si Marisa Duenas yun. Hindi ito si Pastor Kibonoy. Ayun. Hindi eh. Sabi ni Travelers eh. Absuelto na sa kaso. <laughs> absuelto na si Kibulo Yun ang sabi niya, Tor, ni Claire, nitong lintik na vlogger na to. Yan. Halak ka. Oh, nakita niyo naman ha. Hindi ko inaano yung pangalan niya. Talaga pinapakita ko para malaman niya at makita niya yung pagigintanga niya. <laughs> oh. Hindi ta eh, Yung vlogger na si Frederick Derrick B. Halak <laughs> ka. Ay, nako. Pati pangalan ko, hindi pa alam. Takot na takot pa sa pangalan kung banggitin. Kaya ka. Ang lumalabas kasi na kwento ngayon dito, oo oh. di ba? na itong si Pastor Kibuloy absuelto na dahil sa pag amin noon. Hindi <laughs> eh, inamin e, e, niya yung conspiracy eh. So paano ma-absuelto si Pastor Kibuloy? Oh, travelers, attorney na yung nagsasalita sa'yo, hindi lang ako ah. Kasi, <laughs> ako na nga nagsasalita sa'yo, hindi ka pa manalo, hindi eh, nagdagang ko pa ng abogado eh. Wala ka na. Sino ngayon na nasunog sa atin dito, ikaw o ako? <laughs> ba? Diba? Oh pakinggan pa natin, may kwento pa yan. Oh, tuloy mo bata. Asa ka na ba? Oh, tuloy mo. Oh, nakukuha po nyo. Ayan, ikaw, Frederick Derek D. Oh. At saka hu, yung mga trolls. <laughs> Frederick Derek D. Ano? Anong, ano mo sa akin? Sige. Laban. <laughs> <laughs> o, oh, oh. mga trolls. Ano, ano kayo ngayon? Ah, oh. Sige. Ha? ah. Oh. oh, ano kayo ngayon? Ah, yung mga trolls. yung... <laughs> ano daw ako ngayon? Ako pa talaga yung tinanong niya. Ako pa ba, ba yung masusunog sa iyo? Ikaw susunog sa akin. Ganyang utak? My god. Oh my god. I hate drugs. Halak <laughs> pa. Iyo, it's so iyo. Yak. Kadiri, iyo. <laughs> Excuse me po. <laughs> breaking breaking news patong hindot na to fake news naman ah <laughs> oh. mga nag sa kay pastor ah. ayan ano ho mismong Amerika na mga kababayan ah ha? ah absuelto ah, na sa Amerika para naman yung kaso dito same din po kasi yan eh hindi eh, ba sabi ho nila <laughs> ang ginaya po nilang kaso ay eh, ginaya lang nila yung sa Amerika same ang ah, ah, sabi ni Rimulya ha ng Department of Justice. Ang pattern po nila na sinundan po nila ay yung kaso sa Amerika. <laughs> Papalit na nga ako ng pangalan para hindi magkamali si ano, si Travelers Frederick Derek B. Ah, uh, lalagay na lang natin mga ka ano, hindi na mga ka na mangyayari niyan pag pinalitan ko yung pangalan ko eh. 'Di ba? Frederick Derek B. Oh. Derek D. Pala D. Ingo talaga kahit kailan. Oh. Pero ngayon, napatunayan po ng Amerika. Ah, na, ayan ha, ah, imposible sa video. Baka nabayaran ho Amerika. Ah? Oh, ang korte po ay ito ho maliwanag na sinasabi po na etong si Pastor Apollo Karyon Kibuloy sa kaso ho, ah, sa uh, sa korte sa Amerika, eto ho yung sa ano, eto yung sa California po. Alak ka. Ang gagaling. <laughs> ang gagaling talaga. Ah, <laughs> oh. ali District ka. Uh, ano? Ha? Oh. Ah. Ayun po rito, Justin Cortez sa Amerika ibinasura e na ang kasong human trafficking. So wala kong human trafficking. Halak ah? <laughs> pa. Kailan ba naging abogado si Travelers? <laughs> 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 Ay, nako oh, ah, sige. Ah. ah. kahit to dito may kaso si Pastor na human trafficking din, ha? Forced labor, yung pwersahang pagpapatrabaho at money laundering, Versus KOJ's leader, abangan ang buong detalye. Inulit na naman yung binasa. Halak ka. <laughs> Walang jaka kapiraso lang. Yan talaga, diyan ka bumabanat ng mga pinagpapaliwanag mo, pinagsasabi mo na absuelto. Diyan lang sa balita, hindi nga nakalagay pangalan ni Kibuloy diyan. Halap ka. <laughs> Paano nangyari yun? Travelers, isang tanong. Isa pang tanong, baka kasi nagkakamali lang ako. Bobo ka ba? Wala joke ka talaga oh. Dismiss. Sinabi ko, ano ba tayo ngayon? Oktober. Ay tama 'di ba, October? O dinismiss na ho yung kaso kay Pastor Apollo Kiboloy. Hello ka. <laughs> na dismiss na yung kaso ni Kiboloy. <laughs> Sino nag-dismiss ikaw? Hello ka. Wala nang joke talaga oh. <laughs> o ngayon napahiya ho lahat ng mga ano. What? Napahiya? Sino? Ako? Kami? O ikaw? Oh, wait lang. Napahiya daw eh. Torni, pasok. <laughs> Oo, pero, partner, ano, uh, saan nila pinapalabas itong ganitong klaseng informasyon na to si Pastor? Ayan, yung vlogger na tatanga-tanga, o. Ayan. <laughs> Sir, ano, Sir Rod. Ano, dito sa Pilipinas? Oo, oh, dito po. Doon sa US, yung kaso? Ah, sa Pilipinas partner. Oo. Wow. Pilipinas. Iba. Iba 'yun. Iba yung niya sa US, iba 'yun. Oh, oh. Iba yung dito sa Pilipinas, oh, pero, pero hindi 'yun main, hindi hindi party 'yun ng mainstream na alam natin. Oo. Oh, oh. Ah, dati silang mainstream pero ngayon hindi na. Hindi okay? na mainstream. To, so, 'yun ang dumalabas na para bang o oh, dapat nang iboto si Kibuloy kasi absurdo na. Oh. Hindi Kasi ang absuelto, doon sa malalaking kaso, yung Marisa Duenas, dahil nga, umu -okay siya doon no. sa mas maliit na kaso. Oh. at hindi si Kiboloy doon, kahit doon sa Amerika. No. Kung hindi yung... Di pa naman na si Kiboloy sa US, uh, oh, oh. siya absuelto No. pa. Di ba? kahit sabihin nyo pa na mag-plea mag si bargain yung mga yon diin lalo si Kiboloy. At pag pumunta siya ng US, o, oh, lari kasi lalo. <laughs> <laughs> hindi ka pa nga pumupunta nod para paano ka ma-dismiss, madi paano ka mapawalang sala? Eh nandoon ngayon 'yung kaso mo, hindi ka man nan pumupunta. May warrant ka pa. Holy crap. Grabe 'yung kabobohan ng mga alagad ni Kibulok. Ka. Oh, inaamin is conspiring. Oh. We go it, we go uh with DOJ leaders mm. and that include Pastor Kibuloy. Mm. Correct. Mm? So So oh. oh. 'yun so uh, ano ang pinapalabas nila Maka ngayon. Nilayon. Parang Yan ang pinapalabas nila ngayon dito. Oo, so i natin kasi absuelto si Pastor Tiboloy. Well, in fact, basahin nila muna lahat. Eh kaso hindi ko nang marunong magbasa. Ang problema, di ba? O, tuloy natin ulit. Ano pa sabi niya? Napahiya po ngayon lahat ng mga, ha? Pahiya po lahat yung mga nag-aakusa kay Pastor. What the fuck? <laughs> Travel na ka rito. Pepe, sa laki na isa. Okay na ako. <laughs> Wala niya ka talaga, oh. Malak ka. Wala ka ng awa sa sarili mo. Kumita ka lang ng kumita, no? <laughs> no, wait lang. Do-double check ko lang, mga ka-eksena. Titignan ko lang yung channel niya. Kung nandun pa rin yung iyang video na yan. Bag nandun pa rin, kapalan talaga ng pagmumuka. Diba? Kung baga, fake news mo yan, pinapa, pinapa, pinapangalanda. Andun pa mga ka-eksena. Wait lang. Hanapin ko ha. Wait lang. Oh. Wait na. natin. Ang kapal ng mukha eh. No? Oh. Yun. andun pa talaga. At may 83k views na ang animal. <laughs> Halap pa. ba? <laughs> diba? Isipin nyo ha. Hindi ko kaya yan eh. ba? Diba? Na... Talagang fake news na fake news. Talagang lahat ng sinabi niya rito, kasi nung <clears throat> at malayo sa katotohanan. Nakakaya nyang ati, maatim yan, makakaeksena, 83k views na. Mm. ba? Diba? Ay, grabe ka naman, direct marunong naman magbasa, hindi lang nakakaintindi. Blue. Blo. Shush naman, binasa na nga eh. <clears throat> Gusto nyo makaintindi pa? Huwag nyo naman pwersahin yung mama. Huwag <laughs> <What? What? laughs> <laughs> nyo pwersahin. Pinipwersa nyo pa yung mama. Huwag nyo na nga eh. Intindihin nyo na lang. <laughs> kayo naman, masyado kayong demanding. <laughs> Di ba, mensya mamoto O, oh. ah, basong mo. Pinatunayan po, mga kababayan. Nino. O. Oh. O oh, sabi ay meron pa rin. O oh, di magaling, sabi niya, o. Oh, na... May oh. nag-comment siguro. Meron pa rin. Oh. Nakuha ninyo mga kabay. E di, hintayin mo. Hint... oh Alam nyo yun ho dito na nga dito. Ah, dati na hong dismiss po yung kaso ni Pastor. Ano ho? Tinan nyo. Tinan nyo ah. Saan niya nakuha yun? Halap pa. <laughs> dati na daw dismiss ang kaso ni Pastor. Saan? <laughs> Hindi na didismiss ang kaso niya sa Amerika. Eh, yung pinag-uusapan natin, Amerika. Oh. Dati na pong, uh, dati na pong walang kwentang binasura na po yan sa prosecutor's office. Saan? Sa Dabao. Oh. <laughs> <What the fuck? laughs> Bakit napunta ka ng Dabao? Di ba ang topic mo nga, breaking news, breaking news, mga ano. <laughs> Di ba? Amerika. Tapos nung may sumita sa'yo, hindi, may kaso pa. Siguro may nag-comment na matalino. May kaso pa siya. Sinasabi mo, meron pa yung kaso. Hindi po. Dismiss na po yung kaso niya. Matagal na sa dabaw. Na limang taon na po Nabinasura ang kaso dito. Kasi nga sa panahon ni Duterte yan, alagang-alaga ni Duterte, si Kibuloy. Kaya nga hindi nin maano ng Amerika, di makauwi, diba? Ay, di ba? hindi makapunta ng na Amerika, nag-stay na dito sa Pilipinas. Common sense travelers, bobi ka talaga. Oo. <laughs> oh. Kung may dos por dos lang dito eh, pinapantay ko sa iyo yun. O sa alias Amanda. Oh. Ngayon, paliliwanag po natin ulit. Ba, may papaliwanag pa ang animal. O, sige, ano ipapaliwanag mo? Halak ka. O. Oh. Okay. Kay mga trolls na walang alam. O, oh, wala daw alam yung mga trolls. Hindi nga naman ako sa'yo. Makinig kayo. Ay, talaga meron pa rin ho talagang uh, sumisingit, ha? O. Oh. O, oh, eto, paliwanag ho natin. Oh. Ano? Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Ano ulitin ko, ha? Again, sa mga nakakapanood sa atin ngayon, ang sabi ho nitong si DOJ OJ Secretary Mulya, ang kanilang pattern ay galing sa Amerika kung ano ang kinaso kay Pastor Apollo Kibuloy. Sa Amerika, is the same din po mga kababayan yung kinaso dito. E paano to? E dinismiss na ho ng uh, District of California yung kaso po kay Pastor Apollo Kibuloy. Lap trip talaga to si Travelers. <laughs> Grabe! Grabe, lupit mo. Travelers, talagang kinikilabutan ako. Sabi mo, kinikilabutan ka pa ba, sa balita mo? Ha? <laughs> uh, ito ang kay Pastor Apolo eh, Limang taon na po itong binasura at hindi man po ito nakaabot sa prosecutor's office. Yung sinasabi mong sa dabaw na kaso, sino ba ang tumistigo? Sino ba ang nagreklamo? Ngayon, yung naghalungkat, uh, nyaan o kaya nahalungkat yan dahil sa paglabas ng testigo na nadali ni Kibuloy, which is, tagapasig nga ba yun? Yung Amanda. Hanggang nagsunod-sunod na yung mga lumabas at nagsalita. At nabuhay ang kaso ni Kibuloy dahil sa mga karagdagang, ebidensya, testigo, testimonya. Bobo talaga to si Travelers. <laughs> <What the fuck? laughs> Tingnan nyo ah, Oh. Na dismiss. So ibig sabihin hindi na siya pwedeng mabuhay, 'di ba? Ang kaso, madidismiss lang 'yan kapag umabot ka na sa Supreme Court o pagka yung halimbawa, doon na umabot ka na nga sa Supreme Court at hindi mo na patunayan at napawalan sala, eh talagang wala nang magagawa, dismiss na ang kaso, hindi mo na mabubuhay pa. 'Di ba? ka pupunta? sa ultimate Supreme Court. <laughs> 'Di ba? yun ang pinaka-final na say sa mga kaso. Eh kaso hindi pa naman pupunta doon. Anong karapatan mo para pigilan yung isang kaso na pwede pang umakyat hanggang Supreme Court? Bobo ka? <laughs> oh, ano pa? Ah, uh, dahil ho na initan nung nakaraan, <laughs> ito. <laughs> dahil lang napag-initan. <laughs> May nagereklamo, hindi napag-initan. Ayos ka rin eh, no? Napag-initan pa si Kibuloy niya na. <laughs> Ah. uh. kung SMNI dahil uh, pinag-editan ang uh, Swarasug Company. Ano Anong Suwarasug? Halak <laughs> ka. Di ba Suwarasu? Anong Suwarasug? Halak ka. Ano ba yun? Di ba Suwarasu? Ano Suwarasug? <laughs> parang, parang naman tong uh, si Traveler. So, yun yung amo mo, hindi mo alam. Di ba? suit. Tama ba? Swarasug, suit, 'di ba? O swara, ano suara sug? Meron ba sug? Ah. <laughs> oh. Um, sug company, ano? Suara sug. Ano ba 'yun? Hindi naman 'yun Swarasug, sug, 'di ba? Ang alam ko doon, ah, uh, suara suit, suara su. Hindi Swarasug. sug. <laughs> <laughs> uh, Tingnan natin. Ah. Uh. Oo. Uh uh, incorporation at pinag-initan po ang KOJC, ano ho, ito po mga kababayan ang naging resulta. Ah, ano naging resulta? <laughs> Oy, kababayan ko kapatid ko, kalmahan mo lang ha, mamaya durugin mo naman. Maawa ka naman. Mira na nga lang, ay wala na ngang ginagamit na utak, dudurugin mo pa. Halak <laughs> ka. Oh. So maliwanag na ang gobyerno lang ito na pinag-iinitan lang po <laughs> ah, pinag-iinitan lang po mga kababayan, eto pong si Pastor Apollo In Impact, pinatunayan po. May impact pa, may impact pa. Oh. Inakusahan po doon sa Amerika, pero po ah, dinismiss na po ng uh, binasura na po ng uh, Amerika, eto pong kay Pastor, lumabas na ang katotohanan. Ngayon, ang susunod na po mga kabayan, <laughs> yung sinungaling na nag-file ng kaso laban po kay Pastor Kiboloy na meron hong ay skandalosong video. Mensya mo mo Salamat ha. Ah. Oo. Oh. oh. salamat, salamat ha. Ah. <laughs> ano ko? Na hindi ho maganda ang reputasyon, mga kababayan, ay ito naman ho ang haharapin ngayon sa Pilipinas. But, ah, makaka, ah, gano'n ho ba kalaking epekto nito na pagka-dismiss ng kaso? Oo. Oh, dito kay ano Pastor Kibolo. Ano bang epekto niya? Sige nga, paliwanag mo nga sa si amin. Anong epekto? Sa pagkakaroon ng uh, uh, ng uh, plea bargain at nakapag uh, tawag dito na dismiss ang ibang kaso ni Marisa Dueñas pero yung ibang uh, kaso niya ay pasok at uh, aminado sa tinatawag na conspiracy chain ng oh. sa Amerika, Malaking puntos po ito. Why? Why? Sabi nga, di ba? Oh, sino-sino ba 'yung mga pinagi-interview? Ah. Niri sa Honti virus. Ah. hindi ba nasa Amerika? Mm? Yung mga tumatayuho nag-aakusa sa Senado. Ay, andiyan pala si. Andiyan pala si Nyoro Random News. Hoy, mga hindi pala nakaka-subscribe pa kay Nyolo Random News ha, paki-subscribe nyo ha. DDS ka daw. Oo, sabi daw. <laughs> sabi daw nila eh, ang problema hindi ko alam eh. Buti pa sila alam nila, ako nga hindi ko alam eh. <laughs> O, natin. Laban kay Pastor Polo Kibuloy, nasa Estados Unidos, yun mga pinagsalita niya doon. Yun pala, ngayon pinapatunayan, sino sinungaling po sila. Ang galing, no? Ang galing niyang gumawa ng kwento, no? Mm, ang galing. Hindi, hindi man lang siya nakikinig sa mismong news. Grabe, no? Grabe talaga. May mga, may mga, tao mismo na biktima ang lumapit. Oo, sabihin na natin may mga tao sa Amerika na naging witness din. Pero ano yung sinasabi mo na laban dun sa kay Duenas? Really? <laughs> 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 Tuloy natin to. Well, nandiya ka talaga, traveler. So. Oh, tandaan ninyo itong si Risa Hontivirus, itong mga pinatawag na ito ay eh, galing pa sa Amerika at ito yung pinatestify ng iba na sa uh, ibang bansa. Ano? So maliwanag mga kababayan na pinatunayan lamang dito na yung mga witness ho, so, ni Risa Honti virus ay mga sinungaling. Bakit ko nasabi sabi ngayon sinungaling talaga? O, oh, paano mo nasabi? Sige nga. <laughs> Korte nga, hindi pa nga nasasabi yan sa, sa eh? Ikaw, ano, ano, Ikaw, meron ka na. Oh. At kahit noong pa sinasabi ko sinungaling, kasi po, ah, eh yung pong uh, kaso po sa Amerika ay binasura na. <laughs> Yun yung inuhugutan niya. Yung pagka-dismiss ng ibang kaso ni Marisa Dueñas para dun sa pagkuha ng plea bargain. O mamin sa mas mababang kaso. Di ba Inadmit para sa mababang kaso. Yun ang pinaguhugutan niya talaga na si Kibuloy ay ah, absuelto eh, na. Bubita, pre! <laughs> <Halap ka. laughs> Bobita you. <laughs> Walang dyan naman yan. Dinismiss oh, <laughs> na. mm. Ibig sabihin, malinis na po si Pastor Apollo Kibuloy <laughs> sa... <laughs> I Mali, malinis na daw si Kibuloy. Halak <laughs> ka. Halak ka. Hindi mo dito sa Pilipinas, ma'am siya, pupunta pa yan ng Amerika. Doon naman siya liliti. Sila nung malinis pinagsasabi mo. <laughs> ah, ba naman, magkano ba binibigay sa'yo? May binibigay ba sa'yo? Grabe naman yung tanggol mo. Grabe na. Yan talaga mahalatang mahalata mo eh. Walang wala na sa lugar. Maling-mali na. Pero talagang gagawin niya ng paraan at lolo ko pa talaga. Paano? Sige nga travelers papalag ka bang hayop ka. <laughs> ha? Pag napatunayan mong malinis na si Kibuloy buburayin ko yung channel ko. Ngayon na ngayong week na to ha? pag hindi mo napatunayan na hindi pa o oh, hindi pa malinis si Kibuloy, susunugin ko yung channel mo. Bigay mo sa akin ako buburahin. Pag ikaw naman ang tumama, ibibigay ko channel ko sa'yo, bahala ka, gusto mong pagkakitaan, gusto mong gamitin, o burahin mo, go! Papalag ka kaya animal ka? pa! Kasi kahit saan tayo magdating, hindi si Kibuloy ang naabsuelto o nadismisan ng kaso. Yung Marisa Dueñas. Tandaan mo yan. Oo. Oh. di ba? Ay nako, tanga-tanga. Amerika. Oh, ayan ho, maliwanag na. Paano naging maliwanag? Bob. <laughs> oh. Breaking news tayo. Oh, binulit na naman yung breaking news niya. Dismiss na po ang kaso ni Pastor Apollo Kiboloy. Inulit pa. <laughs> Halak pa. Dismiss. <laughs> Tornigler, karagdagan nga. Okay, it's ano eh. Ano mo, ang dami yung nag-text sa akin, nag-comment sa akin, paki-explain, paki-explain. Oh. Sabi ko, hindi ganun yun. Hindi ganun. Can be, di ba? Ang ang statement is para absuelto, lee bargaining mm -mm. versus KOJC si leader. Teka lang, sino muna yung KOJC si leader na yun? Mm -mm. Hindi oh. pinapalabas na news. Si Travelers, wala nang ganun, Atty. Claire. Si Kibuloy na kagad yun. <laughs> eh, hindi. Di ba? Kasi kung absuelto yan yung mainstream, ah. ano na alam na, manyan news na yan. uh no, oh, Guilty, correct. not guilty. Tapos Turkey Balay sa US, hindi rin no, eh. Oh. umamin huh Umamin nga eh. Uh, Amin, tapos biglang mga uh, absuelto yung tinuturo, labo yun. <laughs> <laughs> umamin, tapos yung tinuturo, absuelto. Ang bo, ang bo, talaga ni Traveler. Saan ka nakakita, no? ba diba? Yung mga kasamahan niya na umamin, sa pakikipagsabwatan, sa ginagawa nilang uh, krimen para sila ay tag dito, uh, bumaba ang sintensya, aaminin uh, na nila yung ginawa nila. Eh sino ba yung leader, pinuno, si buloy. O ngayon, siya'y madidiin. Sino ngayon magiging malinis dito? Di ba ang labo? Paano ka madidismiss? Eh, tinuturo ka na nga, ikaw nga yung nadidiin. Tapos ikaw pa yung absuelto. <laughs> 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 ang galing talaga. Oh. Uh, tama. Now, ang, ano yung effect? Ito uh. yung hindi ko na-discuss kagabi. Kasi tinanong ngayon dito, kung may effect ba? Oo, uh -huh. correct. Yung pag no, mga KOJC, mga ibang hmm. KOJC members doon. Take note ha, ang epekto daw niyan, ang sabi ng vlogger na to ha, ang epekto daw niyan ay, alin, yung pagka dismiss, ah, Pagka-dismiss ni Kibuloy, okay? Siya ay magiging malinis ng uh, pastor. <laughs> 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 oh, tuloy natin. <laughs> okay lang. Okay lang 'yang bro tags. Oh. Ay, sorry. Namala. Ito pala ako toto to, to. Yan. <clears> hindi <throat> hey, lang na member si Maria de Leon. Oh, even hindi niya member. Pero nakipag-conspire ito sa inyo eh. Hindi siya kayo JC member, yes? Pero oh. siya yung gumagawa ng mga dokumento niya Memeke at inamin ito. mm -hmm. diba? So, anong effect nito sa Pilipinas, partner? mm Actually, yung case doon, iba. Iba yung case dito. Mm -hmm. Ano lang yung effect? Siyempre, ang effect sa atin, sa atin lang, mga mga kayubi, ang effects nito sa atin is pattern. Mm hmm Stop? pero hindi magagamit yung pattern sa US para dito kasi this is, we have different cases here uh, mm -hmm. na final against Pastor Kimbal okay. but so they have to prove those facts dito sa Pilipinas mm. no. it might the, the admissions committed there or made there ng other OJC members or KOJC leaders it can be used here Oh, correct ko. Oh, oh. Ah, hindi 'yan magagamit. Oh, kasi, Wala siyang effect. ang crime nangyari doon sa Amerika. Ah, mm. uh -huh. doon do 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 ginawa. Oo. Do uh -huh. Hindi Saka rin. Saka ang namin naman doon immigration violation na immigration ba oh, sa oh. US eh. Mm -hmm. Pero siyempre sa atin na na nag-analyze Makikita natin yung pattern. Mm -hmm. Kasi we do not have the right to, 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 to judge Pastor Tiboloy. Oo. Oh. Hindi, si Ki, ano lang. Si Travelers lang ang magaling mag-judge dyan. Oo. Oh. Pero, nangyayari. Yung dinidinay nilang ginawa sa US, nangyayari. Oo. Uh -huh. diba? Kasi umamin, tatlo na yung umamin eh. Travelers, makinig kang mabuti ah. <laughs> tatlo na. Oh. So it means, nangyayari siya. <laughs> sa Dictus Rex, naghihilik na yata oh. <laughs> Charot. <laughs> at posibilidad na Totoo itong ginagawa ni Pastor Pibuloy. Eh, mm -hmm. lang US yun. Oo. Uh -huh. Kaya hindi yan pwede gamitin dito. Mm -hmm. Unless, unless they will go back here and testify na yung mga tao mula dito, sila din nag-aayos ng papel papunta doon. Eh. Mm -hmm. They will not do that. Oo. Uh -huh. Diba? Pero par Now, Adictus, so okay na na? Alaman mo na yung kwento? Oo <laughs> po. Pero partner, <laughs> pero partner, since ang mga uh -huh. biktima eh galing rito sa Pilipinas. Mm. Again? Ba, sabi ko, si, ang mga biktima galing rito eh. Di ba? Oo. Yung iba, yung iba na nadala doon mukhang galing dito sa Pilipinas. Oo. Sa iba siguro sa iba-ibang bansa, partner. Kasi marami, marami naman na in, inatak si Pastor Tigre, di, di ba, mga foreigners? Oo. Pero po pwede, ano, partner, po pwede bang uh, may magsasampa din ng, ng case sa kagaya ng ano so, kagaya ng kaso na kinakaharap niya ngayon, yung human trafficking. Mm. meron dito partner. Oh. Meron dito. Oh, so yun, hindi ba po pwedeng ano partner? Kasi partner kasi ang inamin ng mga tao doon, yung violation lang ng immigration law, yung pamemeke. Oh. So Oo. yun lang yung kaso na kinakaharap niya. Doon sa US? Sa US. Oh, hindi. Maraming. Human trafficking. Oh. Child abuse. Marami pa rin at uh, Sir Rod, yun pa rin yung human trafficking, uh, cash, bulk cash, tapos uh, tawag dito, may yung sa barrel, di ba? Bukod dun sa, uh, basta marami pa. Uh. Almost the same issues na meron tayo dito, yun din yung same issues doon sa abroad. Maliba lang yung pamimeke. Uh -huh. Doon ginagawa yun to have visa. Mm -mm. Para yung mga tao doon, may, may peking kasal para makapag-stay. May peking student visa para makapag-stay. Hindi na nila kailangan ng visa dito eh. Mm -hmm. Bakit nila silang mereng certificate dito, mag-stay lang sila sa Davao, wala silang krimen. Uh -huh. Alam na. Iba, hindi, hindi sila makakasoon sa Davao. And that's the reason why nagkaroon ng transfer of venue. Going to Pasig and Quezon City. Mm -hmm. oh, tapos inulit pa ng Court of Appeals na hindi pwedeng dinggin ang mga kaso diyan, oh, uh oh. -huh. especially patungkol kay Pastor Kibuloy kasi mat malakas ang impluwensya nyo. Kaya nga correct, 'di ba? Ganun lang ka simple. Eh. Naggagalit pa sila, binuhay-buhay daw yung kaso. <laughs> 'Di ba? Kaya nga namatay yung kaso diyan eh dahil sino bang tan diyan? Sino bang taga diyan? Kumbaga home court mo 'yan eh. Halak ka. Oh. <laughs> Dinala yan dito eh. Sabi ng Kota Papis, 'di ba? Oh, kaya nga eh, 'di ba? Paano naging malinis si Kibuloy? Grabe talaga yung vlogger na ito. Soksaka ng sinungaling. Fake news forever. Oh. Yung nagpe-persecute sa kanya, nagpaparatang. Lalong-lalo -lalo na yung Risa Honti virus. Oh. ah, <laughs> itandaan e nyo, mga ginamit to ni Risa Honti virus ay nasa iba. Grabe ka naman, Gani. Utang ni travelers, travel din, kaya lutang. Halap <laughs> pa. <laughs> Ibang bansa po. Oh. po sa Estados Unidos. Lalong-lalo uh, lalo na yung uh, ano ba yon yung alias uh, Arlene Stone. Uh, oh, Arlene Stone, nasa Amerika ka, paano yan? Dinismiss, ni, uh, dinismiss yan. Ngayon, wala ka ng kredibilidad. Alak <laughs> ka. Talagang pinapanindigan niya na si Kibulo, yung na, naabswelto o nadismisa ng kaso. <laughs> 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 Ang bobo! <laughs> Paalam dyan talaga. Magbunyi tayo, mga kapatid. Dahil kung iniisip mo, hindi, ulitin natin. <laughs> Wait lang, ha? Mga kapatid, ikaw ba ay nalulungkot, umiiyak, at mapag-isa? <laughs> Halika, wag kang mabahala. Kung iniisip mo, isa kang bobo, tayo'y magbunyi. Dahil may mas malalapang bobo sa'yo. Halak <laughs> ka! Kaya, ikaw ay magsaya at magliwaliw sapagkat si Travelers ang sagot sa lahat ng iyong katanungan. What? <laughs> What? <laughs> Kaya wag na kayo malungkot. di diba? Mag, mag, maging ano tayo, masaya. Dahil, ah, tandaan nyo, kung iniisip nyo sa sarili nyo na mahina ang utak nyo, no, hindi. Hindi may otak nyo, lalot nandito kayo sa channel ko. Pero kung kayo ay nasa channel ni Travelers, malamang. <laughs> malamang, di ba? Mag-big na kayo. <laughs> Kasi naniniwala kayo sa bubu. <laughs> what, what <are> eh, gawin natin ah huh? O nakukuha nyo? Wala ka ng kredibilidad. Bakit? Pinaniniwala ang kani Atty. Libayan? ano daw? Pinaniniwala ang kani uh, ng mga vlogger ng kabila? Pinaniniwala ang kani Horizon Antivirus? Mismo sa Amerika, nasa Amerika, yan mismo, e i-dismiss ang mga paratang ninyo kay Pastor. What the <laughs> Nandamay pa talaga si Atty. Libayan dito. Hindi ka malaki nilabutan nang banggitin mo yung pangalan na yung na-challenge mo pa, <clears throat> sabihin na natin hindi challenge pero naisip mo pa ba talagang banggitin yung abogado sa'yo? E, parang ang dating naniniwala kayo? Ha? Jan kay Libayan? My God! Sa akin ka na nga, hindi ka umubray. Diba? At dyan sa mga nanonood sa akin na mas malakas pa, mas matatalino pa kaysa sa'yo. Ano ba na kinikilabutan? Grabe, no? Brotax, I love you all. Thank you. ba? Diba? Hindi sa inaano natin si Ator Libayan, pero totoo naman, kahit hindi ko pa napapanood yung sinasabi, sinasabi, sinasabi ng sinasabi na Ator Libayan about dyan. <clears throat> pero, I'm sure, pretty, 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 pretty sure, mga 99.9% na same kami ng sinabi yan pagdating sa issue ng si Kibuloy daw ay absuelto na. Maniwala ka sa akin, hindi ka papaburan. Netor nilibay sa sinasabi mo. Paano nangyaring na absuelto? Yung pinaka pinuno ng inaakusahang hang uh, religious group. Di ba, Wantok PH? <laughs> My God. Malinis po, mga kabayan, si Pastor Apollo Carion Tibuloy. <laughs> <What the fuck? laughs> Grabe, ang lupit. Malinis. so, maliwanag ko mga kabayan. Paano naging maliwanag? Hindi mo nga alam yung pinagsasabi mo. Klaro na ho mga kabayan. Ay, klaro pa. Hayaan <laughs> ko na. Yan. Again, again, uulitin ko ho. Sa... Again, uulitin ko ho. Sige, o. Oh, Oh. Sige, wala well, ang problema. Magbura kayo dyan. Basta wag nyo masyadong <laughs> saktan. Oo. Oh. <laughs> eh ano pang alam eto, to. Direct, paano si Tropang OFW, si Mr. Chenilin, at si, alam nyo, yung mga yan sinasabi nyo, binabanggit nyo na yan, di soplakin nyo. <laughs> ba diba? Huwag kayong matakot doon. Soplakin nyo kahit wala kayong mikropono. Sabihin nyo lang sabihin agad. Di ba kanyo ka agad? Patunayan mo nga paano naabsweldo si Kibuloy. Dahil dyan, hindi ba si Duenas ang naabsweldo o na dismissa ng kaso? Asa ng pangalan ni Kibuloy? May dokumento ka? Gununin <laughs> nyo lang. Wala na yung mapakita. Ay, mga parepres, press bobo yung mga yun eh. Oh. Mga nanonood, Pastor Apollo karyon Kibuloy, ano po, ay uh, na po. At oh, kita ah. Wala namang pangalan ni Pastor Kibuloy pero kanina pa siya banggit ng banggit. Hindi niya talaga naiintindihan. Baka akala niya dun sa KOJC leader, si Pastor Kibuloy na yung naabswelto. Okay, bobo talaga. Di ba? Well, anyway mga kaiksena, masyado nang mahaba ang ating live dito sa, sa kumag na to. Pero hindi na natin patatagalin pa. Okay? So, gusto ko lang malaman ninyo at siguradong alam na alam nyo na, makitang kita nyo na kung paano gumawa talaga ng kasinungalingan yung kabilang parlor. Okay? At sa issue na niya ng kay Kibuloy, hindi na natin kinuha pa yung ibang mga vloggers kasi nga okay na yung isa. <clears throat> At napakita ko naman na sa inyo yung mga naging uh, tag thumbnails nila. At pwede nyo i-replay yun sa mga ibang vlog ko. So, obviously, napatunayan natin na fake news talaga at sakdula ng kasinungalingan ng mga dd shit at mga kampo na sumusuporta dyan kay Kibulok. Okay? So sa lahat ng nandito, ulitin ko, yung unang issue natin at napag-usapan patungkol kay uh, Lagdameo, sinabi ko na sa inyo, sa mga late na pumasok, i-rewind nyo na lang para maintindihan nyo yung gustong sabihin ko sa inyo at maging kalma lang kayo. Okay? hindi nyo, hindi nyo dapat kailangan na uh, mangaway o kung ano paman kasi pagdating sa usapin na yan, uh, hindi tayo pare-parehas. Merong may, mas, may nakakaalam ng lahat kaysa sa atin, kaysa sa akin, kaysa sa inyo. So, let it be. And we'll see. Okay? So, kalmahan nyo lang mga kaiksena ha. Basta ang malaga tayo ay pumaprotekta, sumusuporta sa ating uh, Pangulo at sa kanyang administrasyon. Maliwanag po, okay? At sa lahat po ng ating mga uh, ka mga live viewers po ngayong araw na ito, maraming salamat po. At sa mga bagong subscribers natin, thank you po sa ating mga kabugeras moderators at mga uh, eksenadora o kabugeras, salamat po. At sa ating uh, Spice Girl at sa lahat ng mga <laughs> dito, um, uh, tag dito, team replay, maraming salamat. Breaking news. <laughs> Kapapasok lang 12 times. Breaking news 18. Talagang binilang mo talaga. <laughs> Malupit ka. <laughs> okay. Sa lahat ng nandito mga ka-eksena, pasubscribe nyo na lahat ng mga kamag-anak nyo dahil 90k na tayo. 10,000 na lang. <laughs> okay. Salamat po ah. Maraming maraming salamat mga ka at magkita-kita na lang mo po muli tayo bukas dito sa tambayan ng mga kabogera at eksenadora. Nag-iisang lingkod ninyo. Walang iba, ang inyong direktor, Direk Freddy Balera. Maraming maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo sa may mga trabaho at sa matutulog na. Mag-iingat kayo. Baka maiba ang buka ng bibig nyo habang natutulog. Mabanggit nyo ang inyong mga kabit. <laughs> maraming maraming salamat po. God bless and see you again. Tomorrow po. I love you guys. Bye.